Mga kapuso, isa sa mga suspect sa pamamaslang sa Kalasyaw, Pangasinan, natimbog ng pulisya. Narito ang report. Sa isinagawang hot pursuit operation ng pulisya, nadakip ang isa sa mga sospek sa pagpatay sa 65 anyos na si Rudy Basanes ng Barangay Malabago, Kalasyaw, Pangasinan. Pinagsasaksak sa iba't ibang bahagi ng katawan at binaril pa sa ulo ang biktima na sanhi ng kanyang pagkamatay. Positibong kinilala ng isang saksi ang isa sa mga sospek na mismong bumaril at sumaksak sa biktima. Ayon sa saksi, inalok pa niya ng kanyang paninda ang biktima nang dumating ang tatlong lalaki na sakay ng motorsiklo. Una, binaril nila, hindi natamaan, nakatakbot. Tumalumpas sa yero yung pinapatay. Tapos, sinuntok nila, tapos sinaksak nila. Yung aalis na po sila, yung namatay na yung pinatay nila. Tinuro ako na huwag kang magsusumbong, ikaw ang papatay namin sa daan, sabi nila. Ito namang suspect natin ay dati na po siyang nakasuhan sa illegal possession ng drugs, ng possession ng illegal drugs. At sa ngayon ay nagpo-probation siya. Kinilala ang sospek na si Ariel Arenas, 49 anyos. Itinanggi niya ang pagkakasangkot sa krimen. Siyempre po, wala akong masabi kasi hindi ko pa talaga ginawa eh. Tsaka, anong konsensya ko, hindi ko makukonsya kasi kasama ko yung mga barangay, mga naglilinis, hindi ko pa talaga ginawa. Wala ko po ako sa krimen ng ganon. Patuloy na tinutugis ang dalawa pang sospek sa krimen. Tumanggi ng magbigay ng pahayag ang kaanak ng biktima. Kasama si Jing Dakanay, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.